Morning guys, so I'm James Francis Manalo from ITO 107. We'll discuss with you the rules of inference. So, ano nga ba ang rules of inference? It's a rule which one can use to infer a conclusion from a premise to create an argument. Meron itong 7 na under ang rules of inference. Ito ay ang modus ponens, modus tollens, addition, simplification, disjunction, syllogism, and conjunction. Subulan natin ito sa modus ponens. So, example ng modus ponens ay ito. P implies Q, therefore, it is Q. Yeah. Ini-implies doon yung sabi dito, kung ang P daw ay Q, kung ang P ay Q, therefore, it is Q. Yun lamang ang modus ponens. Let's proceed naman sa second rule, ang modus tollens. Ang modus tollens naman ay kabaliktad naman. Kabaliktad naman ito ng modus ponens. Bakit? Dahil daw, sabi dito, P implies Q. Therefore, it is not Q. It is P. Tapos, sa third rule naman tayo. Rules of conjunction. Sabi dito ay kapag true daw ang statement, kapag true ang statement, at nag-combine ito sa true, so, true na yung statement. Example nito ay P, Q. Therefore, P implies to Q. Q. So, ang kapag ito yung sa mathematical equation natin i-convert, nasabi dito, ang topic daw na natakan dito ay yung logic. Tapos sa yung ba, ano naman ito, yung kung may ka-partner ang modus ponens. Siyempre, may kapartner din ang rules of conjunction. Ito naman ay yung rules of, di pala, disjunction lang siya. Disjunction. Disjunction. So, kabaliktaran lang siya nga. Gaya na sinasabi ko kanina, kabaliktaran lang siya ng conjunction. Denoted ito ng, sabi nito, proposition ng P and Q. Denoted ng P or Q. P or Q. F or Q. A or Q. Yeah.
So, ang example ko dito ay P. Dahil na mabaliktaran, magiging negation siya. Yeah. And over bago therefore P. So, discuss ko naman sa inyo yung number 5. So, James Francis again from 2107. Tapos na yung part 1 ng tutorial ko. So, ito na yung part 2. Rules of inference pa rin tayo. So, number 5 na ako. Ito yung ano, another rule is simplification. So, sabi dito, proposition P and Q. P and Q. Denoted by P conjunction of Q, therefore P. Ano ba yun? So, P conjunction of Q, therefore P. Simplification. So, number 6 na yan. 6 ay... Kung kanina may disjunction, ngayon naman ay disjunctive syllogism. Sabi dito, a valid argument form of propositional calculus where P and Q are propositions. So, do yun. Medyo complicated siya, diba? So, convert natin siya to reality. Kung ako daw ay pupunta ng alang ilan, so, manwari kay alang ilan. Alang ilan siya. Tapos ito yung main. Kung ako pupunta ng alang ilan, or main, tapos yung susunod na dito na. Kung hindi daw alang ilan, delegation na siya. Therefore, main daw. Yun ang sa conversion niya sa reality. So, last. Addition. Addition siya. Addition sa rule of inference part. So, sabi dito, ang addition daw ay premises lamang. Yung premises, yung parang sunod-sunod lang siya. So, example dito na nakalagay ay P. Number P, conjunction of Q. Number 4. P, conjunction of Q. Yun nga. Dahil na premises lang siya, addition lang siya. Yun. So, ito yung lumabas. Thank you pa rin sa dulo. Pinag-adjust lang siya para lumabas yan. So, yan. May pito tayo na rules of inference nga. Una ay yung modus ponens. Pangalo ay modus tollens, conjunctive and disconjunctive. Simplification, disconjunctive syllogism, tsaka addition. So, ayan. Salamat sa, please rate and subscribe.
So, sa request na lang kayo sa mga video ko. So, thank you. Best ay dito na.